Hello guys, welcome back to my channel. This is Banric TV. Mabilisan lang to guys. Papakita ko lang sa inyo yung kung paano mag-trade sa Binance. Spot trading muna tayo guys. Para sa mga newbie lang to guys. Hindi to para sa mga pro. Ito yung laman ng ito yung Binance account ko. Para makita nyo yung inyong fund, click nyo lang itong wallet sa may bandang baba sa right side, yung pinaka sa corner. Yung wallet. Yan. Ito yung total ng spot account, 22k point 22,251 pesos. Bali, to guys, bali magti-trade tayo. Bali yung napili kong coins na crypto, MOBUX o MBUX, BUSD. Bali, magbabay tayo ngayon. Yan guys. Ganito lang guys mag-spot trading. Punta muna tayo sa chart. Guys, na ito yung chart. Bali, mag-buy na tayo sa 0.1. Habang natin sa 5.1. Click lang natin yung buy. Tapos, fill up natin itong limit. 5.1. Yan. Kung ang laman ng inyong BUSD available nyo ay 100 USD. Dun sa amount na iti-trade nyo, pwedeng 25%, yan. 50%, pwedeng 75%. Bali, ang total lang kasi ng available na BUSD ko para makapag-trade ay 10.99. Kaya iwa 100% natin kasi ang minimum para makapag-trade ka sa dito ay 10.1 pataas para makapag-trade ka sa spot trading. Yan. Then, after nun, click nyo lang yung buy and box. Okay. Vice versa, pag mag-sell ka rin ng inbox, kasi ngayon guys, mag-sell naman tayo sa spot trading. Papakita ko sa inyo sa inbox din. Bali may inbox na kasi ako. Nakapag-buy na ako nung mga nakaraan. Kaya nagkaroon ako ng available inbox. Ito. Buy tayo dito sa 5.65. Sell pala. Pag mag-sell naman tayo, click lang natin yung sell. Tapos, siyempre sa mataas natin pag mag-sell tayo, kumbaga sa kung magbibinta tayo, siyempre para tumubo tayo, tataasan natin ang presyo. Kaya, ilagay natin sa 5.65 kung nabili natin ng 5.1. Click lang natin ay 25%.
Bali, ang laman ng inbox ko ay nasa 50 something, 50 plus USD. Kaya 25% lang. 14.125 USDT. Then, sell nyo lang guys. Click nyo lang yung sell. Yun. Nandito na atang open orders. Makikita nyo sa baba. Yan. Inbox. Napili ko yung inbox kasi may possible na tumaas to ng tumaas. Nagbenta lang ako sa kawan kasi ng kaunti. Alam ko, tubo na rin ako dito. Yun lang guys, ang spot trading para sa mga newbie lang. Kung may tanong kayo, comment nyo lang sa baba. Tapos kung gusto nyo mag-register sa Binance, ilalagay ko na yung link para makapag-register kayo sa Binance at makapag-spot trading na rin kayo. At kumita na rin kayo para kumita kayo habang nasa bahay nyo. Hanggang dito na lang guys. Good luck sa atin. Bye-bye.